excited ba kayong to? Tignan yung Oo. gift ni, Set ng ano yun. Happy birthday! Happy New Happy Year! birthday to me. Thank you for the gifts. Oh, unboxing. Unboxing of my gift daw. Kasi gusto nilang, pagkita ang surprise gift. Kasi ako lang ang may gift. Sana all. Sana all. Gusto namin makita kasi wala kami Oo. Wala Sana silang gift. So, all. yung gift ko ang pinag-interesan na buksan daw. Mag-unboxing. Sana all. Happy New Year na. Happy birthday pa. Diba? Oh, guess. Ay, pabango. Saan Yes. yan? Sa mascara yan. Kaya naman ang regalo ni Mama. Oh. Yes! Pinulaan mo naman agad kasi ang galing. Yan ang aking gift. Oh. Ayan o. Ang saya. Wow, napakaswerte ko naman. Ang saya. I-testing mo na dito. Sige, nesprahan mo na kami. At saka meron pa isang gift. Oh. Diba? Wow, Ito na. Wow, taray. Sana all may bag. Sana all may gift. Sana all. Oh, sabay-sabay. Isang bagsak ng sana all. Sana all!